Yan yung fund natin. Ayun, I'm trying my best na as a beginner and a newbie kung ma-execute ko rin to ng maayos at maging profitable tayo at the end of the day. Kasi tinatry din to ni Trade with Mix, okay naman sa kanya. So as a newbie, tingnan natin kung kaya ba natin to. Okay, ito yung trade ko ngayon. Ayan. Yan yung fund natin. Hopefully, mag-grow siya. Dito kami ngayon sa Coffee Gusto. Gusto. Yan. Ito si Trade with Mix. Hello. Kain. Yun. Ito sa akin. Tapos caramel macchiato. Yun lang. Update ko kayo mamaya. Bye-bye!